Magandang hapon ngayon ay ikadalawamput lima ng Mayo taong 2021 at narito ang update para sa magiging lagay ng panahod sa ating bansa. Sa kasalukuyan na yung miiral ang ITCZ o yung Intertropical Convergence Zone dito sa bahagi ng Mindanao. Kaya naman asahan natin na magiging maulap ang kalangitan na may mga kasamang pagulan, pagkulog at pagkidlat ang mga lugar dyan sa Mindanao ngayong hapon hanggang mamayang gabi. Samantala ay meron tayong namataan na low pressure area na nakapaloob dito sa ITCZ at kaninang 3pm ay nasa layo ito ng 885 km silangan ng Mindanao. Itong low pressure area na ay maliit lamang ang chance na maging bagyo in the next 24 hours. Samantala sa bahagi naman ng Luzon at Visayas ay magiging patuloy na mainit at maalinsangan ng panahon Dulot yan ng Easter list na nakakaapekto sa mga lugar na yan at asahan natin yung mga pulupulong pagulan sa hapon o sa gabi. Kaya naman po po tayo mag-antabay sa mga updates na pinapalabas ng ating mga regional offices ukol sa thunderstorm advisory, pati sa mga heavy rainfall warning na maaaring dulot ng mga weather systems na ito. Para naman sa magiging lagay ng panahon bukas, dito sa Visayas at Mindanao ay patuloy pa rin magiging maulap at may kalat-kalat na pagulan, pagkulog at pagkidlat sa bahagi ng Mindanao pati na rin sa Central Visayas at sa Eastern Visayas. Kaya naman po patuloy natin pinapaalalahanan ng ating mga kababayan na mag-ingat at maging alerto dahil sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa na dulot ng mga pagulan nito. Sa mandala dito naman sa Western Visayas ay General weather tayo maliban na lamang yan sa pulupulong bagulan na maaari yan sa hapon o sa gabi. Ang temperatura natin sa Cebu, Tacloban at Cagayan de Oro ay maaaring umabot hanggang 31 degrees Celsius, samantalang sa Iloilo, Zamboanga at Davao naman ay maaaring umabot hanggang sa 32 degrees Celsius. Dito naman sa bahagi ng Luzon ay patuloy nga magiging mainit at maalinsangan ng panahon, kaya naman pinapaalalahanan na natin at ang ating mga kababayan na kung maaari ay stay indoors or limit, limitahan lamang po natin yung mga outdoor activities natin, ugaliing uminom ng tubig, at kung lalabas tayo ay huwag natin kalimutan yung mga pananggalang natin sa init ng araw. Asahan din po natin yung chance ng mga pag-ulan, maaari yan sa hapon o sa gabi. Agot ng temperatura sa Baguio ay 17 to 36 degrees Celsius sa lowag ay 25 to 33 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, maaaring umabot hanggang 35 degrees Celsius at sa Tugigaraw ay may kainitan pa rin, maaaring umabot hanggang 39 degrees Celsius. Samantala sa Tagaytay at Legaspi ay maaaring umabot hanggang 33 degrees Celsius at sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa ay mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Para naman sa kalagayan ng ating karagatan, wala po tayo nakataas na gale warning kaya malayang makapalaot yung mga kababayan natin mangista pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Ang kalagayan po ng ating mga dagat baybayin ay inaasahan po natin magiging hanggang sa, katam, hanggang sa katamtaman. Para naman sa 3-day outlook natin sa ating mga key cities, dito sa Metro Manila inaasahan na mula Webes hanggang Webes hanggang Sabado ay patuloy nga pong magiging mainit at maalinsangan ng panahon at yung mga tsansa po ng mga pagulan sa hapon po yan o sa gabi. Agwat ng temperatura mula 26 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Baguio City, ganun din po, asahan natin yung mga tsansa ng mga pulupulong pagulan, maaari yan sa hapon at sa gabi, mula Huwebes hanggang Sabado. At ang agwat po ng temperatura natin ay mula 17 hanggang 26 degrees Celsius. Dito sa Legazpi City ay magiging mainit at maalinsangan pa rin ang panahon at asahan yung mga pag-ulan sa hapon o sa gabi at ang temperatura ay maaaring umabot hanggang 33 degrees Celsius. Sa metro Cebu mula Webes hanggang Biyernes at Biyernes ay asahan natin na generally fair weather tayo maliban na lamang yan sa mga tsansa ng pag-ulan sa hapon o sa gabi. Samantalang pagdating naman ng Sabado ay asahan natin na magiging maulap ang kalangitan, na may mga kalat-kalat na pagulan, pagkulog at pagkidlat dahil yan sa ITCZ. Samantala dito naman sa Metro Davao mula Huwebes hanggang Sabado ay asahan natin na patuloy na magiging Maulan na may magkakaroon ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot pa rin po yan ng ITCZ. Kaya muli pinapaalalahanan natin yung ating mga kababayan na maging alerto sa mga maaring idulot nito na pagbaha o pagguho ng lupa. Ang temperatura natin ay maaring umabot hanggang 32 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang aharing araw ay lulubog mamayang 6.20 p.m. at sisikat bukas ng 5.26 a.m. Manatiling uh, mag-antabay lang po tayo sa mga update na nilalabas ng ating, pag ng ating Uh, sa social media account at i-follow po natin sa Twitter at Facebook DOST underscore Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon bagong datpagasa.dost.gov.ph At yan ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Grace Castaneda, magandang hapon po.